Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito, gagawa po tayo ng isang special na coin purse. Paalala lang po, ang project po na ito ay under ng advanced level. Para po sa mga bago-bago pa rin nagkagantsilyo, pwede niyo po munang i-check ang aking mga projects under beginners level. Ito po ay matatagpuan sa aking playlist na beginners. At para naman po sa mga ngayon pa lang nag-aaral ng gantsilyo, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano gantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba. Or pwede niyo po munang i-check ang aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Miss Kimi at kayo nanonood sa kabilang crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, gumawa ng slip knot at mag-chain ng 32. Gumawa ng double crochet sa ika-4 na chain mula sa hook. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa bawat chain hanggang sa pangalawa sa dulong chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling chain. Gumawa ng double crochet sa susunod na chain sa ibabang bahagi ng foundation chain. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa bawat chain hanggang sa pangalawa sa dulong chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling chain. Idugtong ang double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 60 na double crochet sa buong row 1. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa bawat double crochet sa buong row 2.
Idugtong ang double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Ulitin ang proseso sa row 3 at row 4. Idugtong ang double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Magpalit ng kulay ng sinulit. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Ulitin ang proseso hanggang sa row 11.
I-lock, gupitin ang sinulid, at higpitan. I-attach ang mga dahon at bulaklak. Ang aktual na paggawa ng mga dahon at bulaklak ay mapapanood sa isa pang video na pinamagatang Maggantsilyo tayo ng dahon at bulaklak. Itago ang sinulid. Ikabit natin ang zipper. Ang hindi naka-fast forward na pagkakabit ng zipper ay mapapanood sa isa pang video na pinamagatang paano magkabit ng zipper sa ginantsilyong pointers. Ayan! Meron na tayong special na coin purse. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Para po sa mga bago-bago pa lang na nag-gantsilyo, practice lang po. At para po sa magagaling na, mabuhay po kayo. Kung meron po kayong mga tips and suggestions, pwede niyo po isulat sa comment section sa baba. Maraming salamat.